What's up, guys? And we're going to Mapawa. Failed. Arrive at our destination. Kita lagi siya silang keluar. Hey, monkey. Hi, monkey. Monkey. Look kayo mo. Ha. Ha. Ang include sa itong 70 git ka na ang spring. Dahil ang pool ito, additional sa kung maligo sa pool. Hindi na tayo balik. Jogging-jogging sa ito. Ang bait niya po. Hindi na tayo balik. Lo. Hello. Hi. Take over. This is Hans vlog. So, look, wala nag-andar ang spring. Nabuhan gini siya ba? Muandar ang spring. Live, good. Lilang, nice slide doy mo favorite. Matagal mo lang hinihintay. Uy. Nalagay siya imaginary friend. Tabi ako, tabi ako. This is the pool side. Lalamig kayo mo ambak doon. Our guide. Panindigin ay mo asawa. Bugay naman ito. Hinahanap kita noon pa. Ha! Ha! Ako po, Chot. Ay! Kulod. Takas kayo. Sakto na. Dali na lang tamad. Stay. Ano na ta? Ambil ng dua ka bago. Ito. Ito para mo gamay-gamay. Sinabi nyo
para di na dagat siya. Hello guys, we're here at the top but dili pa dili. We're here na po. Ay wala pa, hindi pa pala. Ay hindi pa to. Oh, look. Ano na ang mga na-reach namin. Bundok na. Worth the wait. Saan naman ta? Oh my gosh! Ta? Ato na to ta? Tagsal ng tagad to ah. We have 2 hours. Ay, 2 hours. Mukhang 2 hours for hiking to 2 hours for hiking and our leader is there. Ah! Got it. Naglangon man siya. Wala man jud, naglangoy maguna. No tanawa. Diya galihan, dara, bugno kay dara. Dara sa kusulod dara. Oh, diya. Init man, mo ni. Di. Taas gikan kinsa to. Dili na init oy buang. Ayan guys, nandito na po kami sa falls na sinasabi namin. Sa Malasag. Malasag. Malasag, Malasag. Mapawa. Malasag, hindi ko naman Mapawa, kuan man na. Lugar na gyud. So, kain tayo ng curry top. Aksidente akong giluto. Dan pati ang Sige na Budol-budol po kami. Wala kaming plato. Halang naman ni kayo. Mm. Bantay. Okay ra. nignaw-naw na andira. Spot. Ang pangutana sakto ba yung una-una? Ay, grabe siya! Grabe. Mo nang pangutana. Ang pangutana pag yun, unsay criteria sa sakto. Ambot Ang nimo. pangutana pag yun, kung kinsa magikan ng criteria. Ambot nimo. Ikaw lagi ka complicate sa imong life. Then ipatong ni siya sa bag. Ay na, okay ra. Silingan man na, hi friend. Ayo, dari one side dara.
Gani ana man. Tunga or what? Lahat lang mo maka-online mo Napatuwa karon. tayong manok or sa kilid ang manok. Okay, okay. Kasi mo spray. Bye ko. Hi guys. Adilyoy. I see what's happening here. Hala my friend, sorry. Hala my god. Daghan. Non malus. Halang anak. Bilang gamay mo halang. Lamig. Guys, lamig. Ano ko akong tiin? Alangan! Okay. Lumadok sila bidyuhan. Nagimpiyon nila. Oh my gosh, daghan na nagyud. Yung tukog ito. Gilangkat niya. Nakalabas na kami sa forest. Pauwi na mi guys. Waiting na kami sa motor. Dito. Dito po kami bahay ni Ate Fem. Dito kami sa bahay ni Ate Fem. Dito ko na po itatapos ang vlog ko. Sana ay nagustuhan niyo po. At pa-shoutout nga pala sa mga kasitiks, especially kay Babe J, Valerie, Jomar, Jonah, May, Randy, and Joey. Yan guys, I hope you like and subscribe my channel.